ACS Millones! ACS Millones! Mga misis, ngayong bagong taon may chance kang manalo ng 1 million pesos! Kaya ipuli na ang Pride Detergent, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Unique Toothpaste, White Rose Kojic Whitening Soap, at Starbucks Cartons and Wrapper, at laging makinig dito sa 90.7 Love Radio for your chance to win weekly cash prizes at 1 million pesos sa ACS Millones 2020. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! per DOH FDA CCRR permit number 0032 series of 2020. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Happy Tuesday, everyone. Huwag patanga-tanga ngayong araw na to, ha? Trot! Baka maloko ka. Oo. Tsaka may kaibigan ako sa bahay, nagmamadaling bumangon kanina. Tapos nung nakabihis na siya, papaalis na ng bahay, pinigilan namin. Bakit? Kasi wala naman siyang pasok today. Ay. Swerte nyo, wala siya mapasok ng Tuesday. Ano meron? Oo, holiday. Ay, yung ano? Ako pa rin patanga-tanga. Hindi tayo patanga-tanga. Talaga po, pumapasok lang talaga tayo kapag holiday. Tama, nasanay tayo na yung sistema natin, papasok at papasok kahit holiday. At yun holiday. din naman yung friend mo, tanga agad. Hindi ba pwedeng passionate siya about work? Hindi ba pwedeng siya yung isa sa mga taong doesn't care about holidays, gusto magtrabaho, tanga agad? Consistent yun. Bakit? Oo. Ganun talaga siya. Kahit Sabado, bumabangon para magbihis, magtatrabaho. Tapos ma-realize niya, ay, Sabado nga pala. Tanga nga. May meron ka ba mga ganun tropa? Na yung masayang kasama kasi patanga-tanga. Paminsan meron din. Kaya lang sa sobrang nilang kasama eh. Kaya lang sa sobrang tanga, minsan di sila umabot dun sa lakad. Di sila nakakarating. Ang tanga kasi. Tanga sa direksyon. Oo. Sa iba nakarating, partner. Sabi namin, Quezon, pumuntang... syempre, Quezon City lang naman. Quezon Province nakarating. Syempre lang pumunta kami Quezon Province. Wala naman akong kakilala doon. Quezon City talaga yung nire-refer namin. Nakarating na Quezon Province. Aminin niyo sa mga tropa yung nangyari yan. Kami, di ba, nung nakwento ko na rin to last time. Kita tayo sa sa Robinson Cinema 5. Oo. OMG, ang daming Robinsons. Galit na galit dito kami nagkikita. Kanina pa kami nga nandito, hinintay ka na namin mag-start na yung movie. Lahat kami nasa galleria. Oo, siya napunta sa Manila. Hindi, sino ba yung tanga doon? Kayo na hindi nagsabi? Hindi kami sama-sama kaming apat eh. Siya lang yung na-isolate eh. So siya lang yung tanga. Pero ang kututusin, kayo yung mas tanga, hindi yung sinabi ko aling Robinsons. Gabi kayo sa tropa nyong yan ha. Pinag-aisahan pala. Oo. Pero sana po hindi kayo tanga today. Yung tanga na yung mapapahamak ka. Yung tanga na magkakaproblema ka, yan. Pero nangyayari talaga Oo, yun. nangyayari talaga yun. Basta kaya nga, di ba, pag hindi ka sigurado magtatanong, when in doubt, ask. Mas maganda yung magtanong kaysa naman yung mamaru ka, di ba, ikaw papahamak mo pa. Okay lang yung nagmukha kang tanga, at least hindi ka naman napahamak, di ba? Ito na lang, halimbawa kahapon, partner, nagmamadali ako. Sabi ko, sabay pa ako sa isa nating DJ. Kasi magsasara ng elevator. Wait. Tapos yung bit-bit kong dala. Backpack. Nagmamadali ako. Sabi, ba't nagmamadali ka? Ay, kasi yung parking hinahabol ko. Ay? Ang 4 hours lang, di ba? Kasi on the 5th hour, mga kaibigan, ika-clamp na yung sasakyan mo. Okay. Parang ganun. Nagmamadali ako. Pagdating ko sa baba, coding pala ako today. Wala ka palang dalang kotse. Hindi na tanga yun, partner. Wala ka sa wisyo.
May problema ka na sa pag-iisip. O hindi naman. Sabi ko, parang wala yung kotse ko. Oh, parang Ay, coding ano, pala ako today. parang yung kaibigan ko ganyan din. Hindi naman siya coding. Oo. Stress na stress siya, partner. Kasi nagpunta siya sa, nagpasalon. Oo. So nagpakulot ganyan. Nung paglabas niya ng parking, sabi niya, as in partner, pinatawag niya lahat ng mga guards. Oh. Kasi sabi niya, nawawala yung kotse ko. Nandito ko lang siya pinark. Oo. Ganon. As in, nagkagulo na. Oo. Gagawa na siya ng Siyempre, report. iniradyo na yun ng mga guards, kung sakali. Siyempre, of course, partner, ano yan security, na Oo. breach, Oo. ganon. Yung kaibigan ko pang ito, talagang talakera. Talagang Oo, sinasabi oo. niya, ipopost ko to sa social media. Mga Oo, ganyan-ganyan. Tapos, oo. binivideo niya yung mga guard. Yung mga, ikaw, kita-kita kita, hindi ka naman nagbabantay. Ganyan. Ang dami niya na sinabi. Yun pala. Yung pala, partner, nakapark siya sa level 3. Bumaba siya ng elevator level 5. Malala din ito, partner. Parang ikaw. Ay, wala yun doon sa kakilala pa nating isa. Grabe. Patangahan ng usapan ngayon. Paano? Ganyan din sa parking din. Oh. Ganyan din. Nagtatalak. Sabi niya, umalis ako dito kanina. Okay yung sasakyan ko. Pagbalik ko, ang daming gas-gas. Ay, nako. Oh. Diba? Yung Kilala mo to eh. Oo. Yung pala, hindi niya kotse. Hindi pala kotse. Katulad lang ng kotse niya. Nagpatawag pa ng guard. Oo. Diba? Ako nangyari yan, Dami part. daw gas-gas. Nangyari yan sa akin sa sakyan. Oo. Meron kasi kaming Grandia dati. Oo. So, sa Baguio to, partner. Oo. So, nasa cellphone ako, nagpo-post yata ako. So, nakita ko yung Grandia sa hotel. Oo. Nasa rampa. Oo. So, syempre, nakita ko nasa rampa na siya, binuksan ko. Oo. Diba? Tapos dire-diretso. Pagtingin ko, partner. Hindi UV ko sasakyan. Express. Hindi ko sila kilala lahat. Yung Grandia pala namin, nandoon sa Tanga pala. kabila. Sabi ko, ay, sorry po. Ilang beses na nangyari sa akin yan. Pati binubuksan akong kotse, yung Fortuner, na gray. Correct, Kasi correct. napaka-common. Oh. Di ba binubuksan ko, iba? Imagine kita. Ganyan yung asawa ko, nandun siya sa kabilang kalye. Sabi niya, hoy, kanino kotse yan? Ay, sorry. Patangahan. Nangyari din Grabe tayo sa mga kaibigan natin, pero tayo mismo, partner, tanga-tanga din tayo. Mas malala nga tayo in so many levels. Na-experience mo ba yung may nagtatangkang magbukas sa sasakyan mo habang nasa loob ka? Kasi akala nila sasakyan nila yun. Oo, Hindi mo correct. kakatukin ka pa ng malakas. Oo, true. Ang na-experience ko naman, partner, nahiyang-hiya naman ako dun sa mga yung nag-aano sila, yung may binubunot silang buhok sa ilong, dun sa salamin, na parang, kuya, hindi ako makaalis. Hindi mo ba mabubunot yan? Hindi mo alam kung alam nila na may tao sa loob. Or talagang sadyang tungok-ngok din, Di ba yung tulad natin. ginagawang salaminan yung bintana ng kotse mo? Oo. Hay nako, gets namin may mga tanga moments. Hindi lang kayo, pati kami. It happens to the best of us. Ganyan. Pero sana hindi natin ikapahamak ng husto. Totoo yan. Cute siya, nakakatawa. Nangyayari siya, partner, kapag ka-absent-minded tayo. Tingnan mo yan, di Ako ba? part ng sistema ko na lagi kong hahabulin after 2 Oo. hours or 4 Diba? hours. Pero absent-minded ka eh. I mean, Oo. dapat kung nasa tamang pag-iisip ka, alam mo na Friday, coding ka, Oo. di ba? Wala pala ako dalang Diba? Wala kang dalang kotse. Nagmamadali pa ako. Diba? Ako naman, partner, yung sumakay ako sa ibang Grandia, diba? Dapat kasi, kung sasakay ka, dapat focus ka, hindi yung Oo. text ka ng text, social media ka ng social media, Oo. ganyan, Instagram ka ng Instagram, ayan tuloy, diba? Paano kung biglang umanda? Tapos Oo. kinuha na nila ako. Diba? Hindi nila sasabihin kidnapping yun. Ano? Sumakay ka ng Oo kusa nga eh. Kusang loob akong Sumama. Hindi ako dinukot ng puting van. Kusang loob ako sumakay. Tapos sasabihin mo kidnapping. Kita-kita sa CCTV. Maluwag na sumakay. Maluwag na maluwag sa loob. ko. Na pumasok ako ng puting van. Tama kasi puting Grandia yun eh. Hindi ko yung makakalimutan, partner. Ito nangyari na sa'yo. Naalala ko lang bigla yung tropa ko din talaga consistent sa katangahan to eh. Oo. Yan Diba? din yun. Ito din yung tropa mo Oo, pumasok ngayong araw na to. Nanood kami Oo. ng sine na itong nakaraang weekend. Siyempre, pag may mga kanya-kanya kaming kutkutin, ganyan. Ako popcorn, siya chichirya. Oo. Tapos, hindi niya mabuksan yung chichirya. Gigil na gigil. Nung nabuksan, tumapon lahat. Nangyayari talaga. Yung walang natira. Hawak yung plastic, walang laman. Talaga.
talaga yan. Yung gigil ka kasi Oo, magbukas. true. Totoo yan. Nangyayari talaga yan. Tapos yung mga tao nakatingin sa'yo. Tapos yung mga sinehan pa man din ngayon, partner, yung pagkatas ng sine, yung aakyat sila, yung iaakit yung mga naglilinis. So malalaman talaga nila yung tropa mo yung Nagkalat. madumi kumain. Nagkalat, nakakalurky. Ako kanina. Oo. Tanga-tanga ka na naman kanina. Ang dami kong katangahan moment eh. Yung nagbukas ka ng candy. Tapos Susubo mo na. tumalsik, nahulog. Nalaglag pa, susubo mo na nga lang. Ay, naku. Ako nangyari yan sa akin, partner. Yung candy at least, partner, hindi masakit. Pero siyempre pinulot ko, ayokong saya. Siyempre, wala pang 5 minutes eh. Punas-punas lang sa pantalon yun. Hugas ng konti. Nasa tabi mo naman yung lababo. Okay lang yun, partner. Ako, yung spaghetti with meatballs. So, hinuli ko pa yung meatballs. Alam mo yun, parang, syempre, save the best for last. Ganun din, partner, pag tinidor ko nahulog. Ang hirap pag meatball, partner, pag pinulot mo, talaga naman nakakapit na doon yung dumi. Hindi na pwede yung, pwede pa to, wala pang 5 minutes. Hindi siya pwedeng punasan. Hindi pwede punasan, di katulad ng candy. Alam mo yung mindset mo na sinave mo siya kasi masarap siya. Huli kong susubo Correct, to. diba? Tapos nalaglag pa. Tama. Tsaka minsan, yun nga eh, pero para sa akin, yung pagiging tanga, pwedeng dahil sa pagiging absent-minded. Parang gano'n. Nangyari yun sa amin dati sa Hong Kong. Dami nating kwento, Sinasabi pa natin yung mga kaibigan natin. Pero sa totoo lang, tayo talaga yun. Dinadamay pa yung mga friends. Yung parang tour bus siya. So yung asawa ko, parang bumaba siya kasi meron siyang itatapon yata sa sa basurahan. Tapos nagsabi naman yung kasi pag absent-minded eh. So nagsabi naman na hindi sila lalayo kasi may mga bumaba din eh. So hindi sila lalayo, ifo-forward lang kasi parang no parking zone yun. Partner, sabi ko sa iyo yung eksena ng yung pagdadrama ko, sabi ko talaga doon sa my husband! My husband! You left our husband! yung mga tao parang Hong Kong yun, partner, ang dami Pilipino. Parang sabi niya, ate, sabi daw lilipat lang ng parking. Kakahiya talaga, promise. Yung taranta mo, yung sobrang taba mo. Sobra, nakakalurky. Nakakaba kaya? Paano kapag naiwan siya? Tapos wala kaming nung time na yun parang, yun yung mga medyo first time namin sa Hong Kong. Wala kaming hindi kami Hindi pwede magtawagan, walang access. Wala kaming kasi mahal kasi kapag Means of, parang 500 per day. So kailangan lagi lang kami magkatabi. Mahiwalay siya sa akin, 'di ba? My husband talagang yung sigaw ko, wait, ganon. Sabi talaga, ate, lilipatan tayo ng parking. Tapos pag-akit na asawa ko, ano nangyari? Kasi parang namutla ako na, nangyari sa'yo? Sabi ko, kala ko kasi iwan ka eh. Pero diba, absent-minded. Hindi ko sana narinig ko yung sinabi ng tour guide. Hindi sana, hindi ako nataranta. Diba? Kalurky talaga, oo. Nangyayari talaga yan, yung mga katangahan moment natin. It Nakakapahiya happens to the siguro best ng of mga us. pagkakataong yun, pero paglipas ng ilang panahon, Pagtatawanan mo na lang. sobrang At pagtatawanan mo na-realize ko, talaga. partner, hindi na ako natuto. Una ko naranasan yan, yung lilipat lang pala ng parking o lilipat lang Ba't pala dami ng mong pwesto. katangahan sa sasakyan, no? Na-realize ko, bata pa lang pala ako, may ganyan na ako moment. Sa Bicol naman to. So parang, nag-park, bumaba sa gasoline station, magpapagas. So parang sinabi rin na tayo ng konduktor na pagkatapos sila magpagas, Babalik. hindi, magpa-park. Okay. Tapos dun sa medyo malaki kasing gasoline station. So, medyo malayo yung paparkan. Magpapark lang tayo, ganyan. So, ganun. Hindi ko yata narinig. So, kasi ihina ako. Wala na ako sa wisyo. So, nung nagpagas, alam ko na ihi ako. Nag-CR ako. Tapos maya-maya, umaandar na. Bus. Galing ako CR, ang bagal ko pa, partner. Ang bagal ko pa naglalakad. Pagkita ko, partner, umaandar. Sabi ko sa'yo, bigla naging athlete ako. Ang bilis-bilis ko hinahabol yung bus. Mahirap kaya yung bata pa ako, partner. Wala akong pera. Tapos nasa Bicol ako.
Di ba? Yung pala magpa-park lang. Wala kasi sa tamang wisyo eh. O di ba Tsaka aminin... not listening din, Oo, not aminin paying nyo na. attention. Kapag ka wala ka sa tamang wisyo, di ba, natatanga ka. Oo. Di ba? Sabi ko sa yung pawis ko nun. Ay, nako, promise. Ilang kilometers per hour yung takbo ko nun, partner. Feeling ko nga sa sobrang taranta mo, napaihi ka ulit. Oo. Yung, tama ka. Kakaihi mo lang, napaihi ka ulit. Nangyari nga, partner. Di ba? Kaya ayun din naman kapag laki, patanga-tanga pa rin. Oh, tingnan mo. Hanggang sa pag-ibig, Hanggang sa- patanga-tanga oo. pa rin. Ilang beses, sino na po yung natanga sa Zesto Gang? Oo, isa pa yun. Oh, sa Dati bus. may mga ganong kwento din. Diba? Yung tatanong ka, ilan po? Ilang beses ako niyan, partner. Sabi talaga ng mama ko, ba't mo sinabing dalawa? Akala ko po nagtatanong ng bayad. Ilan Yung po? pala bibiktimahin na. Oo, biniktima talaga ako. Hindi ko makakalimutan yung Zesto Gang na yun. Kasi, alam mo yung walang segundong sinayang. Oo. Nung tinanong niya ako, ilan kayo? Oo. Tapos sabi ko, dalawa kami ng mama ko noon, papunta kami Makati. Dalawa po, ganyan. Walang segundong sinayang, tinusok niya kagad. Tapos binigay sa amin yung zesto. Siyempre, tinanggap mo naman. Hindi, syempre, Sinipsip mo naman. Nung sinabi mong sisingilin ka na, may bayad yun. Hindi, syempre, alam ko namang may bayad, partner. Yung tanga ko doon, yung nakapagbayad na pala kami. Diba? Modus kasi siya eh. Oo. Yung tatanungin ka, ilan kayo? So, syempre, kung ikaw, akala mo bayad yun. Oo. Hindi ko alam na hindi na nagbayad na yung mama ko. O kung alam ko man, sinabi ko kung ilan kami, kung hindi pa man siya nagbabayad. Yung pala zesto. Walang segundong sinayang. Pak, tinusok talaga. Tapos binigay sa akin. Nagulat ako. Tapos yun. Wala mo akong magagawa. Diba? Kasi tinusok na. Oo. Wala akong Siyempre, mabalik ko. matik yun. Pag binigyan ka, sisipsipin mo agad. Oo, matik na yun. Pag nakatusok na, benta na yun, di ba? Grabe talaga. O kasi nga, absent-minded. Oo. Tsaka mga, ayun nga, katangahan. Di ba? Meron Bakit akong- ganun? Pag English, parang ang ganda pakinggan. Absent-minded ka kasi. Oo. Pag Tagalog, tanga-tanga mo. Ba't ganon? May kaibigan ako ganyan din. Oh. Nangupit siya sa tatay niya. Mm. Pahina-hina ng dahilan, patanga-tanga din. Sabi Ano sabi? nung tatay, bakit ka may pera? Mm. Yan, saan mo nakuha yung 100? Sabi niya ganyan. Nakuha ko yun nakasabit sa halaman. Ano? Hindi ko get. Nakasabit doon sa halaman yung 100. Sino maniniwala sa isang katangahan mo dahilan? Okay. Akala ko naman may nakasabit talaga. Tanga din umintindi. Paniwalain. Malay ko ba, partner, kung ano nila yun? Sabi na, bakit yung naisip mong dahilan? Tanga-tanga mo. Sabi, Hindi man lang pinag-ipunan ko to. Oo, Or napulot. napulot. Or Oo. bigay sa akin. Oo. Sabi, Diba? nakita ko sa halaman. Nakasabit. Nakasabit sa money tree. Ano ba? Yung pala, huli ka, nangupit ka. Ay, nako. We all have our tanga moments. Oo, minsan sablay-sablay din talaga tayo mag-isip. Partner, Nangyayari yun. uulitin ba natin yung Mongolian? Yung pumila tayo sa Mongolian na buffet. Patanga-tanga. Bamalay ba namin lulutuin pa yun? Akala namin parang Japanese food, Oo, raw. akala namin salo ka lang na salo, tapos kakainin mo Oo, na. akala namin ganun kasi parang Japanese, 'di ba? So Oo. yung mga raw na Japanese, 'di ba, Oo. kinakain siya ng raw. Oh, mali ba namin ganun? Mali ba namin iba yung Japanese sa Mongolia? Kaya pala Diba? lansa-lansa nung kinakain Kaya natin. pala sabi ko, ba't ganun? Parang sakit na ng tiyan ko. Yung pala papaluto pa pala yung hinalo-halo natin. Pambihira. It happens, mga Tama, kwento ng nangyayari. kabubuhan, katangahan. Truth. Kaya mas maganda yung magtatanong. At minsan nangyayari yan sa mga restaurants. Pag hindi natin alam gamitin yung mga kubyertos, hindi natin isa pa yun. alam gamitin yung isang bagay. Parang dati nakalimutan ko na kung anong pagkain yung kinuha ko na parang kailangan pala ng sukal. Okay. Tapos hindi ko inasukalan. Tapos tiniis ko talaga kahit wala siyang lasa. Kalimutan ko na kung anong pagkain. Tawag naman doon nagmamarunong kasi. Oo, mamaru. Sa sobrang takot natin na mapahiya, hindi na lang tayo nagtatanong, Correct. nagmamarunong tayo. Tama. Ang ending, di ba? Tayo din yung napapahamak. So, mas maganda na yung nagtatanong. Totoo. Di ba? Kesa naman yung mapapahiya ka at mapapahamak ka, di ba? Akala ko nga dati, partner, yung kwento ko na yung pinaghahanawan ng ng kamay. O, akala Ko mo. dati parang lemon water. Kasi parang magkakulay eh. Yung pala pinaghugasan ng kamay. Kinuha ko pa. Akala mo yung inumin pagkatapos Oo. kumain.
Pambihira talaga, oo. O sana yung katangan moments po natin, kabisyo, ay hindi po natin ikapahamak ng husto. Tama. At ito yung mga bagay na itatawa na lang natin in the future. Correct. At dapat matuto rin tayo Oo, dyan para sa correct. susunod na Hindi ka na pagkakataon. tanga. Oo, tsaka hindi ka na mapapahamak. At hindi ka na rin absent-minded. Tama. Maraming salamat, kabisyo, sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile. Uy, ngayong darating na sweldo, kabisyo, ilang araw na lang yan. Magandang pangregalo sa sarili mo ang Cherry Mobile phones. Alam mo, ang Cherry Mobile Flare S8 series na lagi po namin binabanggit, napakabongga. Bakit, partner? Kasi Siyempre. it comes in 3 different variants. Nandyan ang Flare S8, Flare S8 Pro, at Flare S8 Plus. Lulalu. At lahat ito ay equipped with the latest Android 9 Pie technology. O, diba? Yung Flare S8 Pro, talaga namang ma-enjoy mo yan kasi big memory na, big battery capacity pa. Tama. Yung Flare S8 Plus naman ako napakasosyal dahil meron itong pop-up camera na tinatawag. O, diba? Tapos yung Flare S8 naman, naka-wide HD plus True View screen at big memory din. O, Uy. diba? Sa presyong swak, may Cherry Mobile Flare S8 series ka na. Kaya sugod na sa pinakamalapit na Cherry Mobile outlet sa inyong lugar. Cherry Mobile, Experience experience intense. Kanina, partner, pinag-uusapan natin yung mga tanga moments. Feeling ko kung nag-aaral ka ng mabuti, hindi ka rin magiging matanga masyado, di ba? At para Tama. sa mga estudyante nag-aaral, kailangan patibayin po ang inyong mga resistensya. Ano na nga ba makakatulong, partner? Siyempre, yung pinatibay na gatas. Yung fortified milk, pero hindi lang basta-bastang gatas. Dapat, new Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand, mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya para hindi sakitin at iwas absent. May more calcium din versus Brand X base sa Rennie 4 to 6 years old. Tulong sa tamang paglaki. Basta-basta ba yan ng 3 balanced meals per day. At syempre, hindi mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Rennie 4 to 6 years old. Kaya mga mommies, araw-arawin na po ang pagbe-Bear Brand. Kaya New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Always your number one SM radio station.